Hello mga kabayan, good afternoon, hapon na po dito sa Kuwait. Kumusta na kayo dyan? Kung ako naman po ang yung tatanungin na kakaraos din sa awan ng Diyos, ganun talaga, talaga, business lang talaga. Yun po, ngayong araw na to, samahan niyo po akong mag-unbox ng electric fan kasi bumili po tayo. Hindi natin nakayanan ng init, so talagang kailangan ng electric fan sa panahon ngayon. So ito po yung nakikita niyo nasa harapan. Uh, Tignan natin yung mga pictures niya, kung ano-ano. Salamat po, samahan niyo po ako. Diyan lang po kayo. Okay. Yung binili po natin ngayon, Cleanwood Healthy Air. Yun yung, pero ang brand ng electric pan ay Cleanwood po. Okay. Ang kanyang model CW-394. So ito mga kabayan, long hours of continuous operation yung mga nakasulat dito, personalized service, world class service, okay, server support available. Sabi nung pinagbilan natin kanina, may warranty dito, 1 year. So yun po, number 12 box pan, yun yata yung size po natin. Okay, 3 speed, 60 minutes timer, high speed. May mga feature ng pan na dito, okay. Ito yung mga features niya, 3 speed control, 60 minutes timer, okay, super quiet motor, child, roof grill, easy to carry, okay, overheat protection. Ayan po, pasok na pasok sa atin sa Pilipinas, 220 to 240 volts, 50 to 60 Hz. Ito po yung importante, laging po kayo bumili ng appliances kung kahit nasa ibang bansa kayo o kahit nasa Pilipinas. Dapat meron 50-60 para compatible po tayo. So ito yung mga kwan, meron available dito sa Store, India, Dubai. Okay, so yun po. CW-394 po yung kanya, yung model niya. So yun po. I-check natin yung mga booklet pag hindi nyo makita doon sa Google lang po. Yung user manual. So yun po, samahan nyo po ako. Bubuksan ko na po. Titingnan po natin kung ano po yung laman. Para may magamit na tayo mamaya. Mainit. Ang gagawin sa labas. Lahat ng mga kaibigan natin tumatawag din. Mainit talaga rin, nasisira yung mga aircon. So, ganoon po kailangan natin muna ngayon dahil wala pa tayo. So, ayun po. Oh, yung ganda ng kulay nang nabili natin. Mga kabayan, ayan po. Bagong bago. Super po. Ganoon po natin, okay. So, yan po siya. So, ayun po yung mga kabayan. Ganda ng kulay. Ano bang kulay nito? Blue, sky blue, baby blue. So yun po mga kabayan. Ito po may mga button niya po. Ito yung on off po niya. So meron siya mga speed 10, 20, 30, 40, 50, 60. Okay, on, off. Okay. Kung saan po natin pwede. So yun po mga speed natin. Dito po yung yung rotation. At ito naman po ang swing. May kasama po siyang model lang. Check natin para makita natin kung ano yung button kanina mga kabayan. Ito po yung operating instructions niya mga kabayan. Okay. So ayun po mga kabayan. So yung blade, may rotating lever. So nandun po lahat ng mga informasyon natin. Okay. So kailangan po natin, importante rin na basahan natin itong mga kabayan para alam natin kung paano natin i-maintain yung electric fan natin. So may kung paano ang pag-storage at saka pagta-transport. Okay, andyan yung mga safety instructions. Nasaan ito? Mga paragraph. Okay, so yun lang po. Check na lang natin mamaya. Pag-i-on na lang natin para makita natin yung button mamaya, yung 1020 at saka yung isa, kung saan po yung mga speed doon. Ayan po mga kabayan, yan po yung
operating instructions, user manual niya. Okay, kung paano i-maintain at i-take care. So mayroon din po siyang kasamang kwan, international warranty. Ito po yung card. Okay, so andyan po lahat. Hindi po siya cover yung na-misuse natin, yung pag kung paano natin gamitin, yung natampered, okay, improperly tested, okay, altered or duplicate anyways. So yun po yung mga dapat nating i-note. Andyan po yung serial number niya kung nakikita niyo po. So dyan po natin makikita, do-double check natin. Okay, so andyan po, kailangan natin pilapan niya everywhere. So yung mga binanggit kanina, yung tatlong lugar na yan, yung sa Kuwait Store, India. Yun po yung mga international warranty niya po, saka sa Dubai. Okay, tatlo po yung saksakan niya mga payan. Pag sa Pilipinas, kailangan natin yung pandalawa lang. Pero pwede naman na tayo mag-adapter doon or palitan natin yung saksakan kasi di yung saksakan natin dito. Tatlo. Okay. Tingnan natin yung serial number mga kabayan. So, niya po yung serial number. Ito po yung serial number at saka yung barcode. Madidetect na kagad nila kung galing sa kanila. Okay. At saka nandun na po yung ID niya. So yun po. Pag in-on ko po mamaya ay papakita ko ulit sa inyo. Maya lang. Okay. So yun po mga kabayan. Isasaksak ko na po para makita natin. Okay. Tapos po. So tingnan po natin ang function niya dito. Kailangan po natin siyang iyon. Okay. Tapos pindutin natin na 1. Ayan. Maandar na po siya mga kabayan. Hanggang 3 speed po siya. Okay. So yung pipindutin natin ngayon, yung swing naman po mga kabayan. Ayun, may ikot na po. So yun po yung natin. Speed natin. So yun po mga kabayan. Lamig-lamig. Excited na akong gamitin. Mamaya matutulog. So sana po nakatulong yung mga information na binigay ko. Hindi po tayo expert. Pinapakita lang po natin para at least magkaroon tayo ng idea. Baka makabili kayo ng kapares nito, at least magkaroon na tayo kagad ng okay naman siya. Standard. Okay, ganda yung stand. So yun po, thanks for watching. God bless us all. Sa ulitin po ulit, sana huwag kayong magsawang tangkilikin ng aking mga video. Kung meron pa kayong time, balik-balikan nyo po. Thank you so much. I really appreciate it. Bye-bye.